Good evening everyone! For today's video ay si Mama po yung magluluto. Opo, si Mama po yung magluluto ngayon. Kanya po ay sinabawang isda. Fresh po yan na isda. Kaya masarap po siyang sabawan. Siyempre, dabis po yung dahon ng kamote dyan. Ayan, may kamatis at may sili. Ayan, at yan po yung ulam namin ngayong gabi. O pangalan po ay ulam na. Ayan, talagang hihigo po ako ng sabaw at malinamnam po yung sabaw kapag fresh yung isda. Ayan, pati yung isda niya ay talagang malinamnam yung sabaw kasi fresh na fresh. At meron din pong prito. Ewan ko nga po kung anong tawag po dyan sa isda na yan. Masarap po siya pag prito at kahit sinabawan or gata. Masarap po siya. Ayan, may prito na kami, may sinabawan pa. Talaga naman so yummy ang aming hapunan ngayon. Sigurado mapaparami naman po yung kain ko niyan. Ako na nga po yung naglinis ng isda dyan at si Mama yung naghimay ng kamote. Ayan, kinuha lang ni Mama dyan sa kapitbahay. Di ko alam kung sa inya kinuha. Ayan, talaga namang fresh na fresh pati yung gulay. Ayan, ito po yung nilinisan kong isda. O, ayan, fresh na fresh. Tingnan niyo po yung mata niya. Talaga napakalinaw pa. Ayan, bagong huli. Talaga namang napakasarap naman po talaga. Ayan, nagpakulo na nga si Mama ng sabaw niya. Ayan, may mga halo na po siya, kamatis at sili. May asin na rin po siya. Ayan, at papakuluin nga lang po ni Mama yan. At nilagay na nga ni Mama yung isda. At tatakpan niya po saglit. At pag okay na po, ayan, pati yung kamote. At nilagay na nga po niya yung dahon ng kamote. Ayan, tapos yung kalamansi na maasim talaga. Pero talaga pag humigop ka ng sabaw, tapos may kanin ay talagang napakasarap. Ayan. Basta po dito sa Bicol ay fresh na fresh yung mga isda. Ang sarap magsabaw. Lalo na ngayon ay maulan po. Maulan po dito sa Bicol, kaya masarap yung sabaw. Ayan. Talagang gusto ko nang kumain. Pagkatapos nito ay kakain na po ako. Kayo po ba? Ano pong ulam nyo ngayong gabi? Ayan, talagang mainit pa yung sabaw ay masarap po sa kanin. Ayan, for today's video po. Ayan, masarap po yung ulam namin.